Hi everyone, this is Mom Floor. Today I'll be discussing factoring sum and difference of two cubes. How do you figure out what factoring strategy to use? Paano ba natin malalaman kaagad ano bang factoring or technique yung gagamitin natin para mas mapabilis nating i-factor yung given na polynomial? Ang lagi mong unang i-consider ay yung step number 1. Bago ka mag-factor ng ibang mga factoring technique, ang lagi mo muna i-consider or titingnan kung meron siyang greatest common factor. Bakit? Dahil kung meron siyang greatest common factor, mas mapapadali natin yung pag-factoring natin, especially kung medyo larger yung number na given. And next, kung wala naman tayong makitang greatest common factor, i-skip na natin itong step number 1. Then, proceed na tayo sa step number 2. Step number 2, how many terms does the remaining polynomial have? Kung meron kang finactor, no? Using GCF, yung remaining factor, ilan yung natirang terms? O di kaya naman, kung walang GCF, ilan yung terms? Siya ba ay isa lang yung term? 2 terms ba yan? 3, 4, and so forth. No? Ngayon, kapag na-determine mo na or napilang mo na kung ilang terms, proceed ka na sa step number 3. Sa step number 3, you have to choose a pattern that fits the given condition. Pipili ka. Kung meron akong given na 2 terms, meron akong dalawang option. Pwede akong pumili ng difference of 2 squares. Pwede rin naman sum of 2 cubes or difference of 2 cubes. Ngayon, kung 3 terms naman, meron akong 3 option. Ito ba ay perfect square trinomial, general trinomial wherein a is equal to 1, o di kaya naman general trinomial wherein a is greater than 1. O kaya naman, kung meron tayong 4 na terms, ang gagamitin natin ay grouping. So, dapat titingnan mo lang alin dito, saan dito, or ano dito yung magpo-fall yung condition ng bawat formulang gagamitin. And then, once na-determine mo na kung anong pattern ang gagamitin mo na nag-satisfy dun sa given na condition mo, that's the time na magpo-proceed na tayo sa step number 4 na kung saan ifa-factor out mo na. Factoring polynomials. For example, you were given x cubed plus 8. First thing you have to do before any factoring technique na gagamitin mo, lagi mo muna i-consider kung meron ba tong greatest common factor. So, kung meron tong greatest common factor, factor mo muna. Pero dito sa given na to, wala tayong GCF. So, skip na natin tong step number 1. So, this is a no. Next, step number 2, bilangin mo ilang terms. We have 2 terms, so that is correct. Ngayon, kapag 2 terms, meron tayong dalawang option. Pwedeng ang gamitin natin ay difference of 2 squares, sum of 2 cubes, o kaya naman ay difference of 2 cubes. So, alin dito, magfo-fall yung ating given na polynomial. Kailangan lang mag-satisfy sa condition ng formulang yon. Okay, ngayon isa-isahin natin. So dito, yung una, 2 terms are perfect square. So dito makikita mo na yung 8 ay hindi perfect square. Bakit? Kasi isip ka, meron ka bang naisip na dalawang number, the same number ha, na kapag pinag-multiply mo, ang sagot ay 8. Wala, di ba? So, ibig sabihin, 8 is not a perfect square. Dahil hindi na nag-satisfy do sa unang condition, automatic yung unang formula ay hindi na ito yung gagamitin natin. So, this is a no. So, difference of 2 squares is not. We're not using this formula. So, ibig sabihin yung isa yung gagamitin natin. Ngayon, tingnan muna natin kung magpo-fall yung condition na bawat isa. Okay? So, tingnan natin dito. 2 terms are perfect cubes. So, yung 2 terms ba natin ay perfect cubes? So, makikita mo dito yung 8 ay perfect cube. Bakit? Pag minultiply mo yung 2 times 2, that is 4 times 2, 8. Pag yung 2, minultiply mo ng 3 beses, ang sagot ay 8. So, that means yung 8 is perfect cubes. So, that is it. Correct. Okay, next. Ngayon, isa pa, tingnan mo daw yung exponent. Divisible by 3 ba? Pwede bang i-divide ito by 3?
So, yes, yung 3, pwede mo siyang ma-divide sa 3. So, that is a yes. So, ibig sabihin, we're gonna use yung sum of two cubes or difference of two cubes. Ngayon, alin dito? Ngayon, titingnan mo, ano pa yung given natin? Yung given natin ay plus sign ang gamit. So, alin ba ditong formulang dito ang may plus sign? Di ba ito? So, that means we were gonna use yung sum of two cubes formula. So, there you go. Ganito lang yung way natin para ma-identify natin kagad ano yung mga factoring technique na po pwede natin gamitin. So, dito, yung x cubed plus 8, we're gonna use sum of two cubes. In factoring sum and difference of two cubes, we have two patterns used. We have sum of two cubes or difference of two cubes. Ngayon, alin dito yung gagamitin natin? Ganito lang kadali. So, kailangan tingnan mo lang kung ano yung sign na ginamit niya. Kung ang sign na ginamit niya ay addition sign do sa ating given na polynomial, ang gagamitin natin ay sum of two cubes. Ngayon naman, kung subtraction naman ang gamit na dun sa ginamit dun sa polynomial natin, that means we're gonna use difference of two cubes. So, take note lang na makikita mo na yung factored form natin ay composed ng isang binomial factor at isang trinomial factor. So, ganun din sa difference of two cubes. Isang binomial factor, isang trinomial factor. Basta, kailangan magfo-fall dito sa mga condition na to yung ating polynomial para ma-consider natin na sum of two cubes or difference of two cubes nga ba ito. Una, kailangan ito ay two terms. Next, kailangan din na yung two terms na to ay perfect cubes. Paano malalaman? Kailangan yung numerical coefficient at yung constant ay parehong perfect cubes. At yung kanilang exponent din ay divisible by 3 or can be divided by 3. So that means, pag dyan nag-fall yung ating mga condition, so that means, it's either pili ka lang kung ito ay sum of two cubes o kaya naman ay difference of two cubes. In factoring sum and difference of two cubes, meron lang tayong ilan na dapat i-consider. Una, pag sum of two cubes, composed of two factors. What are those? Una ay binomial factor. Pangalawa ay trinomial factor. Ganon din naman sa difference of two cubes. Composed din tayo ng two factors. Okay, isang binomial factor at isang trinomial factor. Take note of that. Yan yung una nating dapat tandaan. Okay, ang factors nila ay isang binomial factor at isang trinomial factor. Now, isa din sa dapat nating i-consider ay yung mga sign na gamit ng mga factors natin. So, dito, tingnan ninyo. Ano bang napansin nyo doon sa mga sign nila? Diba? They both have the same sign. So, tandaan, sa unang factor, especially doon sa binomial factor natin, they use the same sign. Okay, next, proceed naman tayo doon sa trinomial factor. Anong napansin nyo sa mga sign nila? Yung isa positive, yung isa negative. Yung isa negative, yung isang positive. So, dito makikita mo opposite sign. So, tandaan, pag trinomial factor, they use yung opposite sign. Okay? Next, ano naman yung last na sign na ginamit? So, dito nakita mo, walang pababago. They are always positive. So, laging positive. So, take note of these words or letter. S stands for same sign, O for opposite sign, at AP for always positive. Soap, sabon. So, tandaan nyo lang yung word na soap para sa paglalagay natin ng mga sign dito sa ating pag-factor ng sum of two cubes or difference of two cubes. So, una, kailangan ang sum of two cubes at difference of two cubes composed of two factors. Isang binomial factor at isang trinomial factor. And take note of the sign. Pag binomial factor, ang sign na gamit nila ay same sign. Pag sa trinomial factor naman, they use yung opposite sign at always positive. So, yun lang yung mga dapat nating tandaan pag tayo ay nag-factor ng sum o kaya naman ay difference of two cubes.